to, kartunian pala na yung kanta niyo. Mga kaibigan, nandito po kami sa Barangay Aquino. Kailangan po namin manganta dahil sa napakahirap dito sa bayan ng Palapag. Ang ito kapag sa Makju Kapampangan kung serbisyo publiko. Ang awit po to, ito ang sinasabing ang pamagat ay awit 37. Huwag kang mabalisa dahil sa masama. Huwag mong kaingkitan liko nilang gawahan. Katulad ng damo, sila'y malalanta. Tulad ng halaman, matutuyo sila. Magulit sa Manila. Umasa ka sa Diyos ang mabuting gawin. At manahang kang ligtas sa lupain. Sa Diyos manghanapin ang kaligayahan at ang pangarap mong iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mong ilagak. Pag magtiwala, tutulungan kang ganap. Sikat ini, viral ini, viral. Ang kabutihan mo'y maglilitaw. Ma-viral ini nga eh. Katulad ng araw kung tanghaling tapat. Sarap ng Diyos pumanatag ka. Maging matyaga, maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginawa. Sa likong paraan umulad man sila. Sa likong paraan umulad man sila. Mga kaibigan, salamat po ng aking ibinigay sa inyo na awit. Ito po si Joe Kapampangan, Komo Serbisyo Publiko.